umano'y kakulangan ng palikuran sa Magsaysay Public Market dito sa Dagupan City, pinabulaanan ng Market Division. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Binabulaanan ng Market Division ng Dagupan City Treasurer's Office ang umano'y kakulangan ng mga palikuran sa Magsaysay Public Market na siya umanong dahilan sa hindi kaaya-ayang amoy sa pamilihan kung saan ibinebenta ang iba't ibang isda at seafood. Lumitaw ang usapin matapos magsagawa ng flushing at paglilinis ang mga kaukulang ahensya kahapon at nitong mga nakarang araw kung saan ilan sa mga mamimili ang nagkomento na kaya umano nagkakaroon ng hindi magandang amoy sa paligid ng pamilihan ay dahil sa kakulangan ng palikuran at sa mga umiihi sa mga pader at gilid ng daanan. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Market Supervisor 2 Joey Sabado ng Market Division Office, iginiit niya na mayroong sapat na palikuran sa naturang pamilihan na maaaring gamitin ng mga nagtitinda at ng mga mamimili. Nakakalungkot man marinig yung kanilang reklamo, pero wala pong katotohanan na kulang po ang ating public comfort rooms. Actually, meron po tayong public comfort rooms sa loob mismo ng Magsaysay Fish Market. Dalawang public comfort room po yun. Dagdag pa niya, hindi kakulangan sa palikuran ng problema, kundi ang kawalan ng disiplina ng ilan sa mga nagtutungo sa pamilihan. Hindi lamang sa paggamit ng palikuran, kundi gayon din sa pagtatapon ng basura. Dapat may disiplina naman po yung mga ibang ating mga kababayan o mga taong nagpupunta sa ating public market. Meron naman po tayong designated na restroom para gamitin. Wag naman po sanang kung saan-saan. Disiplina lang po ang kailangan. Nanindigan naman ang Market Division Office na patuloy ang kanilang operasyon at pakikipag-ugnayan sa ibang tanggapan sa lungsod upang mapangalagaan ang kaayusan at kalinisan sa Magsaysay Public Market. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.